Arestado ang isang lalaki na nakunan ng illegal na droga at hindi lisensyadong baril sa probinsya ng Camarines Norte. Sa ulat ng PNP, ang suspect ay kinilala sa tawag na Rick, 35 years old, ng Candelaria Street, Poblacion Norte, Paracali, Camarines Norte. Tumanggi ang suspect na hinto ang kanyang sinasakyan ng ito ay parahin ng mga otoridad at lingi dito ay inatasan pa ang isang motorsiklo ng mga pulis. Kalaunan ay nahuli rin ang nasabi ng suspect at nakuha sa kaniya ang caliber 38 na baril na kargado ng bala at mayroon pang isang bala ng 12 gigs sa shotgun. Maliban dito ay nakunan pa ang nasabing suspect ng pakete ng shabu o 6 na pakete ng shabu na nagtitimbang naman ng 220 grams na tinatayang aabot sa 136,000 pesos. Sa ngayon ay ang suspect ay nakapiit na sa DAET PNP at may kinakaharap ng kaso sa korte sa paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Iyan naman ang ulat para sa Bunyog Kabikulan. Ako si Kabunyog, Ernie Marfil. Nabigyan na ng ayuda of Social Welfare and Development Bicol ang mga nasunugan ng stall na aabot sa 112 na pamilya sa merkado publiko ng lungsod ng Irigan noong isang araw. Ito ay matapos na ipag-utos ni DSWD Bicol Regional Director Norman Laurio kay DRMO Chief Claudio Villarreal Jr. kung kaya sa inisyatiba ng huli ay naipamigay ang aabot sa 228 na mga family food packs at essential and non-food item na nagkakahalaga ng 193,000 pesos na ipinibigay sa mga apektadong pamilya. Kasabay nito ay nagkondukta o nagkandak ng Assessment and Assistance to Individual in Crisis Situation AX Team, katulong ang City Social Welfare and Development Office CSWDO at DSWD City Action Team CAT para mabigyan ng ayuda ang mga apektadong pamilya at stall owners sa ilalim ng Sustainable Livelihood Program ng DSWD. Kung kaya, makikita noong isang araw ay halos matupok ang mga stall sa nasabi ng merkado sa Iriga City at ang DSWD ay kaagad namang nagbigay ng tugon sa pamamagitan ng asistensya sa mga apektadong pamilya. Yan ang ulat sa Bunyog Kabikulan. Ako si Kabunyog, Ernie Marfil. 4.30% ang crime rate noong Enero 2024 sa Bicol Region. Ito naman ayon sa datos ng Philippine National Police Office 5 kung saan nagmula sa 1,530 na kaso ang naitala noong nakaraang taon na sa ngayon ay umaabot na lang sa 1,448. Ang pagbaba di umano ng krimen sa rehiyon ay alinsunod sa kautusan ng Police Regional Office 5 Regional Director Police Brigadier General Andre P. Dizon na magdagdag presensya ng kapulisan sa mga pampublikong lugar lalo na sa peak hours at bike patrol na kung saan nagkaroon ng magandang resulta ang nasabi ng bike patrol. Naging maganda umano ang resulta nito sa mga operasyon kontra sa illegal na droga, illegal na armas o lost firearms, illegal gambling, illegal fishing, illegal logging, insurgency at pagkakahuli sa mga may pending case sa korte. Kaugnay nito, siniguro ng komandansyon ng Philippine National Police Bicol na mas mahigpit pang pagbabantay ang kanilang gagawin sa rehiyon para mabigyan ng proteksyon ng mga Bicolano. Yan ang ulat sa Bunyog Kabikulan. Ako si Kabunyog, Ernie Marfil. Bunyog, bunyog, halikan na kasama ka. Bunyog, kapag buklod ay may pag-asa. Luzon, Visayas, Mindanao, isa ang pananaw. Sa bagong Pilipinas ang bunyog isisigaw.